Hello mga ka-right click. Nandito na naman tayo ulit para sa Learn Basic. Brought to you by Right Click Computer Solution and Services. Good morning. Mayong buntag. Buenos dias. Assalamualaikum sa ating lahat. Ito yung part 2 ng Alternate Investment Stock Market Explained. Okay, so kung hindi nyo pa napanood ang unang video nito, yung part 1, I suggest na doon muna kayo mag-umpisa sa part 1. Sa part na to, i-explain ko kung paano mag-analyze and bumili ng stock sa stock market. Ang gawin ko example, yung mga binili kong mga stocks. Okay, so actually, itong mga stocks na binili ko, itong week lang to. Okay, so nasa 3 days, 4 days pa lang to binili ko. Except lang itong Wilcon ko, so matagal na to siya. Nasa 1 year na. Okay, so explain ko lang. Yun, bought lot. Ito yun, number of incremental para bumili ka ng shares. So, si Jollibee, ang bought lot niya ay 10. So, pwede ka bumili ng share by 10. 10, 20, 30, 40, 50. By 10 ka pwede bumili ng shares. And so on and so forth. Si MacroAsia, by 100. So, 100, 200, 300 ka pwede bumili ng shares. And so on and so forth. Incremental. Ganon din kay Dito at saka kay Wilcon. Okay? So, ito dito, company name. Kasi, kilala natin sa company name. Pero pag maglaro kayo ng stock market, so meron silang code, stock code. So si Jollibee meron siyang JFC, meaning Jollibee Food Corporation. Okay, si Macro Asia, so Mac ang code niya. Yung Third Telco, si Dito ang code niya. Si Wilcon, ang code niya WLCON. Okay, so yun lang ang dapat niyong malaman din, yung stock code. So madali lang naman yan kasi i-google nyo lang yung code, or pwede naman kayo tumingin mismo sa platform. Kung meron kayo call financial, ako tulad ko meron ako call financial, so meron ditong code sa loob. Okay, so example ng code, pasok tayo dito. Ito yung platform na ginamit ko, yung call financial. Okay, so punta lang tayo dito sa codes, then punta tayo sa stock list. Okay, so yan ang mga code nya, si Tugo, yan o, A, Tugo, AB, so yung mga list of codes. So pwede lang kayo maghanap dito kung call financial ang ginamit nyong platform. Marami pa naman ibang platform kasi. So yung mga platform na pwede nyong salian ay so ito yung mga platform pwede nyo salihan. Okay, so pwede kayo mag-umpisa dito, pwede kayo mag-apply dito sa kaila, lahat to sila. Mamili lang kayo isa o dalawa lang. Okay, ako isa lang ang pinili ko, concentrate lang ako dito sa call financial. So kasi maraming YouTube tutorial dito about call financial, so at mga barkada ko, mga kakilala ko, call financial sila, so dito na ako sumali. So meron din sumali dito sa Metrobank, so dito sa First Metrobank, yung mga bossing ko sumali dito. So no minimum sa call financial, may minimum 5,000 deposit doon. Itong 5,000 deposit minimum, ito rin ang gagamitin mo pang bili ng stocks. Okay, so sa stock market ganun yun. So pwede ka, ako nung pumasok ako, so nag 30,000 agad ako bumili dito. Okay, so ganun. So maraming mga platform. So ang ginamit kong platform ay call financial. So ito yung nakikita nyo ngayon, call financial yung platform. So maraming siyang mga codes dito. Kung hindi nyo rin alam, so example, okay, so example, pwede nyo sabihin natin, like, i-type ko lang, Jollibee stock code. Type nyo lang sa Google. So, makita nyo JFC. Sabihin natin, Petron. Petron. Okay, so, sabihin natin,
Okay, globe, globe, tama, globe. Kung hindi nyo alam. Okay, so yan, si glow. Yan ang globe, ito. Kita nyo yung glow. Si globe. So, ganun lang ang pag-search ng star code. Itong green na kikita nyo dito, so, ito yun, time na bumili kayo ng stocks. So, ngayon, in example ko, year 2020, ngayon ako bumili, June 12, 2020. So, itong price per stock, so, ito yung presyo ngayon. So, yung price ni Jollibee, ganito. Si Macro, nang ganito din. Lahat sila, ito yung price. Price ni Jollibee is 139.06. Okay, so, per stock. Yun ang example. Okay, so, itong capital, so, kung magkano to, ito times mo lang to by shares. Like, example dito, yun, 139.06 times 80, kasi 80 shares. Tapos, by 10 man kasi. So, 10, 20, 30, 40. So, by 10 ang board lot niya, ni Jollibee. So, 80. Pag tinimes mo yun, 80 times 139.06, ang capital mo or magiging investment mo ay 11,125 as of June 12, 2020. Okay, so ganun din sa Macro Asia. Yung price niya sa ngayon araw na to sa binili mong share ay ito ang dapat mong i-invest or maging capital. Okay, so ganun din sa iba. Okay, so pag sabi natin gusto kong magdagdag ng stocks, bibili ako ng sabi natin 200 stocks. Ganyan. So tumataas din to. So ginawa ko ng formula tong Excel para madali kong ma-monitor. So sabi natin si Macro Asia, nagdagdag ako, ginawa kong 2,000 yung stocks ko. Bumili pa ako. So magiging 13,000 siya. Something. So okay. Shares times price per stock as of today. Ganun lang yung ano niya. Okay, so ngayon, itong blue naman, ito yung projected na profit in 1 to 4 years. Pwede rin sa isang taon, ganito na mangyari sa profit mo. Pwede rin sa 2 years or 3 years or 4 years. So, projected lang na profit to. Sabi natin si Jollibee, example lang, tumaas yung stocks sa 325. Bakit man sinabi ko 325? Kasi, noong 2019, tumaas siya ng ganyan. Okay, tingnan natin. Okay, so, makikita nyo? So, noong 2019, ang stocks niya nasa 325.80. So, tumaas siya ng ganyan. So, what if bumalik yan ulit? One of this year or sabi natin kahit matagal pa, 3 to 4 years, bumalik siya. So, pag bumalik ang presyo ni Jollibee ng ganyan, i-minus mo lang to price per stock dito sa yung time na binili mo, i-minus mo sila, ang sum niya is 185.94. So, kasi ito, D minus A. So, D minus A. So, ginawa ko lang tong formula para ma-monitor ko. So, in-explain ko rin sa inyo. So, kayo pwede nyo rin gayahin kung gusto nyo or pwede nyo rin kayo na lang gumawa ng sarili nyong formula. So, ganito ang pag-analyze or pag-monitor. Okay, so itong 185.94 i-times mo to dito sa 200. Okay, so ang 200 shares ang sum niya is ito. So ito yung kita mo ngayon. Okay, so ilagay natin dito ay kalimutan ko lang ilagay.
Okay, so para kung gusto nyong ganyan ang ano niya, ang formula niya dito. So or sa madaling salita, itong increase na value, ita times natin sa 200 shares, ito yung profit mo or kita mo. Okay, yun, kumita ka ng 37,188. So ganun din sa ibang stocks, yan. So pag umincrease si MAC by 23.05 pesos, i-minus mo lang to sa stocks na nung time binili mo. So ang sagot ay 16.14. Itong 16.14, i-times mo lang to sa shares na meron ka. At ang sum nun ay is 32,080. Okay? Sa third stock ko naman ay si Dito. Okay? So, si Dito, ito yung magiging third telecommunication natin dito sa Pilipinas. So ano ba yung mga telecommunication natin? Ito na yung si PLDT at si Globe. So, sila lang dalawa lang ang telecommunication nung una, pero ngayon pumasok na si Third Telco, kaya I suggest na mag-invest na kayo dito habang 2 pesos pa lang to. Kasi si Globe at si PLDT, ang current price niya sa stock market ay nasa 'yan. Nasa 100 ang si PLDT nasa 1,249 pesos na. Si Globe naman ay nasa 2,218. So kita nyo gano'ng kalaki. So what if by that time tumaas na yung presyo ni Dito, inimbesan ko lang ng 2 pesos and 71 centavos, tapos bumili lang ako ng 6,000 shares. Okay, so ang capital ko dito nasa 16,260 lang ang capital ko para sa 6,000 shares, kasi 6,000 times 2.71 ay 16,260. So what if tumaas siya ng kapareho sa Globe or sa PLDT? So magkano yun? Sabi natin si Globe 2,218 current yan as of this time, June 12, 2020. So 2,218, sabi natin nag-increase siya ng 2,218. So kung mapansin mo, from 2 pesos nag-increase siya year 2020, at pagdating ng panahon, sabi natin after 3 to 4 years, 2023 or 2024, nag-increase na siya ng 2,218, kapareho ni Globe. Example nga lang yun. So, example yun. Ang magiging kita mo dito or profit, ito, kumita ka ng or profit ay 13,291,000. Ganong kalaki. Okay, so, nag-invest ka lang ng ngayon taon ng 2 pesos and 71 centavos. So, scenario yan. Kasi nga, ito yung magiging third telco ito. Okay? So, kung mapansin mo ulit, yan o, si Globe ngayon, si Globe Telecommunication. So, what if si PLDT naman? O, yan, si PLDT. O, 1,249 peso. So, sabi natin, si kunin natin yung pera ni, yung kaparehong price ni PLDT. 1,249 peso. In-increase niya. After 3 to 4 years, sabihin lang natin. Projected lang yan. So, sa investment mo na 16,260 lang, dahil bumili ka ng stocks ng 2.71 peso, tapos 6,000 share yun sa'yo, by 3 to 4 years, naging 7 million. So, kumita ka ng 7,477,740 peso. So, ganong kalaki. So, scenario po yan. So, pwede mangyari yan. Hindi imposible po yan, kasi ito yung third telecommunication natin. So, ito yun. So, tatlo na sila ngayon, hindi lang dalawa. So,
ang alam nyo lang ay PLDT at saka Globe lang tayo meron. Meron na ngayon pangatlo, si Third Telco. Okay, so okay, yan, si Third Telco, si ISM Communication to transform into Telco Holding. Okay, so ang may-ari niyan si Dennis Uy. Tapos yan, oh. Okay, so basahin niyo na lang yan. So dito was awarded permit to operate as the Philippines third major telecommunication player last July 8. Okay, so kita nyo. So nag-umpisa na yan sila magtayo ng mga tower, mag-umpisa na yan sila mag construct. Okay, so maganda mag-invest ngayon dito. Okay, so yun ang Third Telco. So at ang isa pang inibesan ko si Wilcon, natripan ko lang siya kasi by that time is nasa 11 pa lang yung presyo ni Wilcon. So sa ngayon ano na yan siya, ito yung time na last year 11.83 pa lang ang ano niya, ang first stock niya. So ngayon ay nasa, si Wilcon ay nasa 16 pesos na. So kumita na ako agad ng 4 pesos per share. Okay, so meron ako 1,000 share. So kumita ako ng 7,000. Okay, so ito, sabi natin magkano yun si Wilcon? 16 peso. So 16 peso. So kumita ako ng 4,170 kay Wilcon. Okay? So ganun yung pag-analyze ng stocks. So dumaan ang pandemic, bumaba lahat ng stocks. Bumili na kayo ng stocks ngayon. Okay, so mag-open account na kayo sa stock market, at pag-aralan nyo ng konti, tanong-tanong, or kung gusto nyo, pumasok kayo sa mga seminar at bumili kayo ng stocks. Okay, so at pwede nyo i-long term nun. Kung gusto nyo pa ng kumita ng medyo malaki, so pwede kayo maging active trader yun, araw-araw kayo naglalaro, araw-araw kayo nagbabuy and sell ng stocks, pwede yun. So mataas ang risk doon, pero mataas din ang chances na kumita ng malaki. Dito, mababa ang risk na matalo ka dito sa long term, pero matagal din ang pag-increase ng pera mo. Okay, so hintayin nyo lang yung third part 3 ng video na to. Basic lang to para sa beginner and para maintindihan nila kung paano. Okay, so salamat sa inyo. So kung nagustuhan nyo ang video na to, please give me a thumbs up, and kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe and i-share nyo na rin sa iba, and i-click nyo ang notification bell para ma-notify kayo kung may mga bagong videos na ako i-release. So thanks for watching.